Hokage Confessions sa Love Radio. Hokage Confessions sa Love Radio. Alas 7:34 na, mayong evening na po sa gihapon ka natong tanan. Lulubaban nga napunta sa ato ang Hokage Confession. Yan ninyo. Wow naman, ang lupit mo. Oh, hinaot nga, Kwanjoy, kanyang dili kanya sa inyong tantong adlo kay para makatulog mighap siya, yung may problema. Oh, makatulog man jud ka. Kay ninot pa ni siya nga story. Ganahan gani si Gretchen Noquera. Naminaw di karon no? Oh, Gretchen Noquera Villanueva. Di karon sa may Arcastillo. Oh, na dagan salamat may yung pagpalanog-lanog diha dapita sa inyo ha no. Mga transactions na to ha. Alam na. Nabaw na si Sir Erwin Salas. Busy siya mga buluhaton. Okay, maayong gabi diha kanimo sir. Dapat nga nag-tune in siya karon. Anyway, tamaglangan lubaba andam na ka. No choice, Joy. Handam niya. We are live, by the way, sa itong Facebook account, Love Space, Radio Space Davao, and Michael Space, Link Space Republic, and sa itong personal account, DJ Space, Michael Space, Link. Balog lang ko, o bisita sa ito ang mga tagsadagsang pages, and kindly like and subscribe, my loves, sa itong mga YouTube channel, same lang yapon sa mong pangalan. Multo sa salamin. Unsa mo niya siya, Joy? Muna'y title aning maong story nato karon. Oh, sige daw be. Si Lila ay isa sa mga kilalang makeup artist sa kumpanya nila. Patunay dito ang ilang national makeup contest na naipanalo niya. Halos mapuno na ng mga trophies at certificates ang sala niya sa kondo. Uy, yaman-yaman kondo eh. Dahil sa husay at angking talento, eto siya ngayon at ipinadala ng kumpanya siya sa Singapore para lumaban sa isang international makeup contest. Sobrang nasabik siya nang unang binalita sa kanya na dadalo siya dito. Hindi lang dahil unang pagkakataon niya ito makapunta sa Singapore kundi dahil tanyag ang pantimpalak na ito na dadaluhan pa ng ilang mga sikat na personalidad. Dahil kinabukasan pa ang patimpalak, nagpa siyang maglibot muna si Lila sa isang sikat na lugar sa Singapore. Mabilis lang kanyang paglilibot. Hanggang sa mapadpad siya sa isang antique shop. Manghang-mangha siya sa isang lumang salamin na nakita. Nasintaas lang nito ang mesa niya sa kondo. Panahon pa daw ito ng giyera. Sabi ng nagbebenta. Pero dahil nilinisan ito at nilagyan ng varnish, napakagandang tingnan. Naisip niyang pwede siyang mag-insayo ng pagmi-makeup sa harap nito, kaya binili niya. Alas 7 ng gabi, kinuha niya ang salamin at ipinatayo sa mesang nakadikit sa dingding. Umupo siya at tinitigan ang sarili sa harapan nito. May kilabot siyang nararamdaman. Habang nakatingin dito, pero dahil hindi naman siya naniniwala sa multo, nagpatuloy lang siya sa ginagawa. Alam na niya ang teknik na gagawin sa patimpalak. Kinabukasan, kaya nagsimula na siyang mag-ensayo. Ilang minuto lang ang nakalipas, naramdaman niyang lumalamig ang buong kwarto. Naisip niya na dahil siguro sira ang aircon. Pag sira yung aircon, kusog yung yapon yung hangin niya. Naiuba na nalulubaba. Wow naman, unta maguba po niya mong aircon. Sana all na aircon. Malapit na siyang matapos sa pagpapahid ng foundation nang biglang nalaglag ang suklay niya sa ilalim ng mesa.
Agad naman siyang yumuko at inabot ito. Muntik na siyang mamatay sa gulat ng pag-angat niya ay iba na ang babae sa refleksyon ng salamin. Napasigaw siya sa takot at nanindig lahat ng balahibo niya sa katawan. Maputi ang buong mukha ng babae at matilim ang mga mata. Na nakatingin sa kanya habang sinusuklay ang mahaba at tuwid na buhok. Basin si Sadako niya. Nang ngumiti ito sa kanya at lumabas ang maraming itim na likido sa bibig. Nanginig na siya sa takot kaya tumakbo na siya ng mabilis palabas ng kwarto niya. Halos maubusan na siya ng hininga nang karating sa elevator. Pumasok siya rito pero umiyak na siya sa sobrang takot. Nang pagtingin niya sa refleksyon niya sa loob ng elevator, nakita na naman niya ang multo ng babae. Nakangiti ito sa kanya habang nagsusuklay. Wow naman, ang lupit mo, tumayo yung balahibo ko eh. Kumangkani. Basa talaga ita din eh, no? Nanindog na akong balahibo. Ngayong gabi ay sa mga viewers natin sa Facebook Live na to. Shana De La Peña watching from Iligan City. God bless. Jimboy Mendoza, shout out. Rods Villacantas or Villacastin. Angkahan, hello, watching from Qatar. Okay. Marianne and Rodeline og si kisama ni Jerwin Mangilumutan. Diri ko Tabato. Dagan salamat my love. So namigong oras. Gracia Rakitera mo sunod na. Kini si Mike Kiling. Okay niyo po chulubaba o importante buhi. Spray. In case I need it when I'm old